batugan apo. Buang ning bataa, gibidaan ako. Laag-laag naman to, asa ka tuning tunong. Masala na lang magkudaling. Sorry, kay gibidaan mo gusto karanta. Karanta itong ako ha, asa ka tuntunong. Ha? Apo! Apo! Asa ka, Apo! Apo, asa ka? Apo, ang manihang Christmas nga diyan na mas agtang. Tuwas ang daring COVID mo, Agi. Apo! Asa ka, Apo? Anong kibigaan ako ni mo, Apo? Matatas lang kayo mo palitag buwan. Panatay buwan. Nabuang o nabuta. Wah. Why lapat? Why lapat? Nekat. Ano ko na una makabadle? Ano na makauna kong badlist? Kaya anong di ka kalapas? Kinsa ba ka? Ha? Kinsa ka? Ako, ikaw. Ha? Ako'y ikaw. Nganong nahimo man kung ako nga ikaw? Kinsa ka? Ako, ikaw. Ako yung unang lapas. Ay, lapas. Ikaw di ka malapas ani ha? Nakita di ka, naputawan ka. Ay, gamay. Madyo pa ko, aw na kay gamay. Awan. Ba? Tao ka? Ha? Tao ka? Di. Ano man ka? Tae. Tao. Ano ni paingon ning karsada ha? Ha? Ano paingon? Ano naman ka? Pulis ka? Wato lagi ang tapos paronamik. Ay, dinurami. Oo, ano man kuno agi na yung Ay, paronamik. di agi. Isa, di ma'am. Batisan, batisan. Ano lang badlisan man? Di ka pwede mo lapas. Basta wa kay 30. Suway ko nag-stepping, di ba? Parihan na kita nilakuan. Marama! Marama! Eh, mo rin ang juta! Suwadi, di ang juta. Diyan ka na naman kayo mabadlis-badlis! May entrance. What? Ah, may nakamutang entrance! Magsuwat ko. Entrance. Dugay! Dugay! Ay, dugay. Ano naman eh, basketball? Di. Tubig. Dari-dari ko! Wah, dali. Ayo! Ayo. Why, Agi? Nagabong ka! Ay, Agi. Ay, Agi. Nga, iyo mo dahil na eh! Ay, danitin. Ako danitin. Aring ko! Di na po ka na pa lang. Ala, nakakita na lagi ko! Ha? Nakakita na ko! Nakita na ka. Wa na mag-imuta. Nakakita na ka. Nabuti po siguro kung gimuta kay duha man yung ginalawan. Duha ko! Ha? Duha ko! Ay, duha ka. Ha? Kana? Ah! Ah! Duha! Ikaw nakaangin! Awa! Kabulan na ko! Huwag ba ka nagpadlis-padlis? Hala, madugali kay wada rin na akpa na ha. Bildo. Ha? Bildo. Siyo! Bildo. Ah, siyo! Ilang piso! Dugali kay sakit. Ah, may sakit! Ah, bali! Gawa ka! Sakit. Sakit! Okay naman na sakitan! Basta kay ilamian food! Ang nakaparatog na sakitan sa mamatin pala ni Ilo! Oy! Ha? Gamay rin ko no? Oh, may buto! Ah! Nabi buto! Bulotong! Bulotong! Wow!
tinog. Ngano ka itong damag mo ko? Ha? Ano ito damag? Sapid ka tagda. Guys, tinuod dyan to guys. Damag ko. Wala din ang padako. Di na ka balat. Mura lang ang gagsakin. Nakamulit ka ba? Nakapagkasot ka. Mura ka sa kabulit. Butong. Ano ka lamon? Sakit ang luga-luga. Baka nabiyak. Sakit ang luga-luga. Asa niluto? Teko! Ano ko niluto biyan? Teko ka! Kita ka ng itlog o biyan? Ano ko kulutan ng itlog? Kala! Masilong ka ta! Kaya nag-uwan! Patakaligo! Dala ka! Tubig-tubig mo galing! Ano na ko? Pagi anak ko! Di! Muli na ko sa mabay ko ah! Kapatid mo ba? Kato! Ito mo na. Run. Wah! Balik! Si Kapas! Bali! Bali na ligid! Walang baboy! Mas kinamay! Kaya huwag mo kakapas na ho! Tapos na no, lumbay ni! Oo! Oo. Na sila isa sisa! Nawa! Sila! Na sila na oo! Oo! Di ko malikon. Pangutan na! Doy! Kita ka si isang apo? Kita mo si isang apo? Sepangan eh. Sepangan. Si Tutong! Wala ba? Tutong deket. Isa ba ito Tutong? Ah, tutong tengkuan. Ito siguro kita. May nunggunuban ko dito ba? Kato ba isang mag-uban? Wala kita. Wala kita. Tutong! Kabas! At tutong! Kay marama naman tanawa na paalaman ko na dang agawan ko. Ah, bali! Tara ba? Niligid mo na eh. Nawa! Tanawa lang ano! Tanawa ko! Nawa ko! Dito ba? Dito ba? Astiguang! Eh! Sukul-sukul magtiguang! Bali! Di makapaagi! Ako ate ka! Nana po na! Para ba na nakaangin nga? Nahapla ko! Sinuod naman dito akong hapla! Tinawag dito! Lagi! Mga kaglubing sa kabulig! Dito! Ang angin na ha! Yan na! Utlanan! Di ko napapaagi on! Dari juta. Mura pag isang tuta! Mama! Katanghain ang utlanan! Oo! Ano ba na ikantaran mo masusan? Mo ba? Ano na ikantaran mo masusan? Ganahan mamina si Kuan! Danahan mo rin na si Diding! Si Sweetie Ding! Ay, nasa si Diding! Sige, ligo! Bisang naghan ng li-li! Bisag nag-swimsuit! Naghan ng li-li! Nagaligo! Hoy, si John TV kay naligo ra pa to nagkuan. Wala Nag man helmet. Wala man tugpak na no! Ano naman? Ingat siya! Guys! Wala ko ganito! Naligo! Nag-helmet! Nag-raincoat! Wala ko buwan! Agay! Bakit na tumubuhan? Nagmalas itong nita! Buwan ka di kikapas mo! Di mapakanon sa Nilando. Malikod dito ka na hindi! Kapulan man! Balis Lando, anak ko anak sa buhula na in Norway. Wala day! Wa, Bali mo! watawagi. Wala rin tawagi! Oh. Ang kay tambagan magkuto nila ni Jenny Sharp in Bavaria. Nilang Flora Ritz. At sinulis ko lang rin niya ang buwan natin! Mo tawag na kuno punto. At sinuha! Silang Si Joby na Bobby o si Joblan! oh, sila. Mga manawag na to. Tawag mo comfort to silang pangag. Ah! Galing-galing na! Ako nimo! Marama ka tukang tikwa nga katinas bitaw. Ah, tinagay! Kasi, So apas labihay no uya. wala! Si JB Finsland o si GC Royals. Ano mag-iapin si Idol Melvin? O si Melvin TV. Apa? Ang karakter! Si Buhula ng Lagan. Tapos pamilyang lang! Pamilyang Lagan. Daghana. Daghana de amigo no. Tanaw mo guna sila. Oh, Ako kundi!
Mananaw na sila, hoy. Muna'y fans ni Landong Igat. Sak mananaw na sila. Pareha po ng tinanawan. Di, lahi magkagtinanawan. Ano mo din yung tinanawan? Daghan man! Paano? Madal, mapog mo subscribe. Pansa lang. Paano lang ako lagi po. What? Pero, what? Ang lagi po mo view. Watch the movie, oh. What? Sa sila, di mo view. Ah, hindi na balikwaot. Ha? Hindi balikwaot. Para ba si mong mata na, balikwaot ay mong mata. Sa mata balikwaot na. Ano ng mata? Nalagtadlugan! Nalagtadlugan ko! Hindi ako magsingaw. Kanta ta. Hindi ako. Lingkod na. Ayan ang kanta. Namilit na ako kanino. Di man to kanta. Adyan ako. Samo ka, kay mo pahuway ko kay sakit tagahulik ko sa ganahap lang. Pahuway ka kani mangga. Duha ko. Duha ka. Ha? Kana? Ah! Ah! Duha! Guys! Wala kong ganito! Naligo na silbig! Nag-lingkot! Wala kong buwan! Bakit? Bakit na tumubuan? Wala na itong nida!